Kumusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings. Basahin po natin at tuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga kapatid, lagi namin kayong isinasama sa aming mga dalangin sa Diyos na naway maging karapat dapat kayo sa pagkatawag niya sa inyo at ipagkaloob nawa niya sa inyo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ang lahat ng mabuti ninyong hangarin at lubusin ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya. Kung magkagayon, mabibigyan ninyo ng karangalan ang pangalan ng ating Panginoong Hesus at kayo naman ay bibigyan din ng karangalang ayon sa kagandahang loob ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo. Tungkol naman sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo at sa pagtitipon niya sa atin, ipinamamanhik namin sa inyo, mga kapatid, na huwag kayong magugulat agad o mababahala sa balitang dumating na ang araw ng Panginoon. Huwag kayong maniniwala kahit sabihin nilang ito'y hula o pahayag o kaya'y sulat na galing sa amin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ilang beses ipinangdasal ni Pablo sa kanyang mga liham na ang mga Kristiyano ay maging karapat-dapat sa tawag ng Panginoon sa kanila. Ang binyag ay isang tawag ng Panginoon, tawag na maging anak ng Diyos. Sana mamuhay tayo ng karapat-dapat na mga anak. Isa rin sa ipinagdarasal ni Pablo na bigyan ng Diyos ng katuparan ang lahat ng hangarin at mga efforts natin dahil sa pananampalataya. Alam ni Pablo na may mga pagsisikap naman ang mga taga-Tesalonica na udyok ng kanilang pananampalataya at may mabuting hangarin naman sila. Sana ito'y bigyan ng Diyos ng kaganapan. Ang bawat pagsisikap natin sa kaputihan ay galing sa Espiritu Santo. At ang mga ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Pinapahalagahan niya ang bawat effort natin. Ang Diyos ay tulad ng isang magulang na natutuwa sa baby na nagsisikap na magsalita kahit bulol-bulol pa o nagsisikap na lumakad kahit na siya ay madalas nadadapa. Tayo lang ang nadi-discourage. Ang Diyos ay hindi nadi-discourage sa atin. Kaya pagpatuloy natin ang bawat takbang, kahit na maliit, tungo sa kabutihan. Ang ikalawang liham ni Pablo sa mga taga-Tesalonica ay sinulat niya dahil sa mga taga-roon ay nalilito sa mga balibalita na talagang malapit na daw ang pagdating ng Panginoong Hesus. Talagang darating uli si Jesus. Pero dahil sa pananalig na ito, na nandiyan na daw ang Panginoon, naguguluhan ang mga tao. Ang iba'y hindi na nagtatrabaho kasi darating na si Jesus. Nag-aabang na lang sila na walang ginagawa. Bakit pa maghasik? Hindi naman natin maaani. Dadating na Panginoon. Kaya sinabi ni Pablo na huwag silang magguluhan. Kahit pa may nagsasabi na sinabi daw ni Pablo o may sulat daw na galing sa kanya na ngayon na ang pagdating muli ni Jesus.
mas mabuting madatnan silang gumagawa ng kanilang tungkulin at gumagawa ng mabuti kaysa walang ginagawa. Kilalang kilala tayo ng Diyos. Alam niya ang mga details ng ating buhay. Kahit nabalak pa lang natin, alam na niya. Kaya alam niya ang bawat mabubuting balak natin. Ang mabubuting balak pangang ito ay nanggaling na sa banal na Espiritu. Sinabi ni Pablo sa mga taga-Korinto na ni hindi man natin nababanggit na si Jesucristo ay Panginoon kung hindi dahil sa banal na Espiritu. Kaya ang bawat mabubuting gawa at balak natin ay galing na rin sa Diyos. Alam niya ang mga ito. Natutuwa siya sa kanyang mga gawa. Natutuwa siya sa mga naisin natin na magpakabuti, na kumalag na sa kasamaan, na gumawa na ng mabuti. Kaya ang dasal natin ay tapusin niya ang kanyang sinimulan sa atin, that He may bring to completion what good He has begun in us. Pansinin din natin ang munting paghahangad sa kabutihan. Pasalamatan natin ito sa Diyos at ialay sa Kanya. Buksan natin ang ating puso at gawin ang hangaring ito. Bibigyan tayo ng grasya ng Diyos na gawin at tapusin ang in-inspire niya sa atin na sinimulan. Ito po ang unang pagbasa at ako po ay si Bishop Broderick Pabillo dito sa First Things First.